Isa siyang leader ng iglesia, pero hindi siya naglakas loob na pangasiwaan ang gawain ng mga kasamahan niya. Natakot ako na baka sabihin nilang naging leader lang ako, kaya ako nakikialam sa mga gawain na wala akong pagkakilala sa sarili. Kakaunti lang ang ginawa niyang praktikal na gawain. At sa wakas, siya ay pinungos, iwinasto at inalis mula sa kanyang pwesto. Kinamuhian ko ang sarili ko bakit ba hindi ko maisagawa ang katotohanan at maitaguyod ang gawain? Bakit lagi akong namumuhay ayon sa satanikong pilosopiya? Nalaman niya ang kahangala ng kanyang mga pananaw dahil sa paghatol at pagbubunyag ng salita ng Diyos. Nang isagawa niya ang katotohanan at kumilos ayon sa prinsipyo, ano ang kanyang nakamit? Naging leader ako ng iglesia dalawang taon na ang nakalipas. Ang ilan sa mga kapareha ko ay mas matagal nang nananalig sa Diyos. Akala ko mas nauunawaan nila ang katotohanan at mas may karanasan sila sa gawain. Kaya hindi ako naglakas loob na masyadong magtanong tungkol sa gawain ng iglesia. Natakot ako na baka sabihin nilang naging leader lang ako kaya ako nakikialam. At nanakikisali pa ako kahit wala akong alam. Sa ilang bagay na may kinalaman sa prinsipyo, hindi ako naglakas loob na panindigan ng opinion ko. Natakot akong masabihang mayabang at hindi kilala ang sarili. Kaya palagi kong pinipigilan ng sarili ko sa tungkulin. Pag naiisip mo ito, mararamdaman mong napipigilan ka. Mm hmm. Oo. Nakita ko noon na mabagal ang pag-usad ng ilang gawain sa iglesia. Gumagampan ang mga kapatid ng walang prinsipyo at na naaantala ang pag-usad dahil naiipit sila sa maliliit na bagay. Halos dalawang taon nang pinangangasiwaan ni Abigail ang gawain ito, pero hindi pa rin siya makalutas ng mga problema. Di siya nararapat maging leader. Dahil ang responsibilidad ni Cindy si Abigail, inireport ko ang bagay na ito kay Cindy at iminungkahi na alisin niya si Abigail. Pero sinabi niyang kaya pang gumawa ni Abigail ng ilang gawain at na hindi siya makahanap ng kapalit nito, kaya gusto niyang manatili ito. Nang marinig ko ito, sa isip ko di ako sang-ayon kay Cindy. Halos dalawang taon ng leader si Abigail. Pero ni hindi niya malutas ang simpleng problema ang nakaapekto sa pag-usad ng gawain. Ba't mo siya hahayaang manatili? Dahil alam nating hindi siya nararapat sa gawain, dapat alisin na natin siya rito at linangin ang isang taong may mahusay na kakayahan. Oo nga. Naayon yan sa prinsipyo. Oo. Gusto kong sabihin kay Cindy na dapat kumilos kami ayon sa prinsipyo. Pero naisip ko, sinabi na niyang hindi siya makahanap ng angkop na kapalit kung magpapaulit-ulit ako sa kanya na ilipat si Abigail. Iisipin kaya niyang pinakikialaman ko ang kanyang gawain? Kasi simula ko lang sa gawain, kaya kung magkaganito ang impresyon niya sa akin, paano pa kami magiging magkapareha? <sighs> di bali na, buti pa huwag ko itong pakialaman. Nalaman ko na si Dena na nangangasiwa sa video ay di gumagawa ng praktikal na gawain. Tatlong buwan nang di umaabot sa pamantayan ang video project na pinangangasiwaan niya. Hindi niya alam ang kalagayan ng mga kagrupo niya o ang mga problema at hirap na hinaharap nila sa paggawa ng mga video. At madalas na kailangan nilang ulitin ang mga video na nakaantala sa pag-usad. Tinalakay ko sa mga kasamahan ko kung paano ito haharapin. Sa tingin nilang lahat ay may maayos na pagkatao si Dena. At lagi siyang nangangasiwa sa paggawa ng mga video at pamilyar siya sa propesyon. At dahil wala pang angkop na kandidato, pwede siyang patuloy na mamuno. Nang marinig ko yun, di ako sumang-ayon. Iniisip ko, di mo siya pwedeng panatilihin dahil lang di masama ang pagkataon niya at pamilyar siya sa gawain. Ang mahalagay kung gumagawa siya ng praktikal na gawain at lumulutas ng problema. Hindi man lang kayang lutasin ni Denang mga problema sa paggawa ng video. Hindi ang kop na panatilihin siya sa pwesto. Kailangan siyang palitan. Mm, sinabi mo ba yon sa mga kasamahan mo? Hindi. May mga alalahanin ako. Ang responsibilidad ni Jackie ay paggawa ng video. At sa tingin nilang lahat ay nararapat si Denna. Kaya kung di ako sasangayon, iisipin kaya nilang masyado akong nangongontrol? Dati gusto kong ilipat si Abigail at ngayon, gusto ko namang paalisin si Dena. Iisipin kaya ng mga kasamahan kong mapagmataas ako na gusto kong palitan ang sino mang makita ko na hindi naman naaangkop at na masyado akong malupit. Kaya nung magsasalita na sana ako, nilunok ko na lamang ito. Ang pagtatanggal ng diangkop na tagapangasiwa ay responsibilidad ng leader Ang pagiging irresponsible rito ay kapabayaan sa tungkulin. Mm -hmm. Totoo pero ang iniisip ko lang noon ay ang pagpapanatili ng mga ugnayan ko sa iba. Matapos ang isang buwan, inalis si Abigail at Dena dahil sa hindi paggawa ng praktikal na gawain. Inisip ng mga nakataas na leader na isa akong pabayang leader dahil di ko agad pinalitan ng leader na alam kong di angkop na nakaantala sa gawain. Iwinasto nila ako sa di paggawa ng gawain Namuhay raw ako sa satanikong pilosopiya isang people pleaser at hindi ko isinagawa ang katotohanan. Di raw ako dapat maging leader at inalis ako. Ang pagwawasto ng mga leader ko ay parang suntok sa ulo ko. Hindi sumagi sa isip kong masyado ng malala ang problema ko na dapat na akong tanggalin. Nalungkot ako dahil dito. Dama kong nagkaroon lang ako ng pagsisisit pagkakautang sa Diyos kinamuhian ko ang sarili ko. Ba't ba hindi ko maisagawa ang katotohanan at maitaguyod ang gawain? Bakit lagi akong namumuhay sa mga satanikong filosofiya? Nagdasal ako sa Diyos na akayin ako sa pag-unawa sa problema. Mm. Nakabasa ako ng mga salita ng Diyos. Anong disposisyon ba pag hindi responsable, palaging mabait, hindi pinoprotektahan ang interes ng sambahayan ng Diyos. Katusuhan ito. Ito ang disposisyon ni Satanas. Ang kapansin-pansin sa pelosopiya ng tao sa pamumuhay ay pagkatuso. Iniisip ng tao na masasaktan niya ang iba at di mapoprotektahan ang sarili kung di siya tuso. Dapat raw siyang maging tuso upang hindi makapanakit o makapagpasama ng loob. Sa gayon ay mapapanatili siyang ligtas, mapoprotektahan ng kabuhayan niya, at magkakaroon ng matatag na katatayuan sa mga tao. Namumuhay sa pilosopiya ni Satanas ang mga dinananalig, hindi man lang sila nagpapasama ng loob. Narito ka na sa iglesia, nagbasa ng salita ng Diyos, at nakinig sa mga sermo ng iglesia. Kaya bakit hindi mo magawang isagawa ang katotohanan, magsalita mula sa puso, at maging matapat na tao? Bakit palagi ka na lamang oo ng oo? Pinoprotektahan lang ng mga ganoong tao ang interes nila at hindi ang sa iglesia. Pag may mga taong pinipinsala ang iglesia, di nila ito pinapansin. Hilig nilang umuo lang. Ayaw nilang makapagpasama ng loob. Ito ay irresponsable. Ang ganitong tao ay masyadong tuso at hindi mapagkakatiwalaan para protektahan ng banidad nila at reputasyon at mapanatili ang pangalan nila at katayuan, masaya ang ilang tao na makatulong sa iba at magsakripisyo para sa mga kaibigan nila. Pero pag dapat nilang protektahan ng interes ng iglesia, ang katotohanan at ang hustisya, wala silang mabubuting intensyon. Ganap na itong naglaho. Pag dapat nilang isagawa ang katotohanan, hindi nila ito isinasagawa. Anong nangyayari? Para maprotektahan ang sarili nilang dignidad at reputasyon, magbabayad sila ng anumang halaga at pagdurusahan ng kahit ano. Pero kapag kailangan nilang gumawa ng totoong gawain, protektahan ang mga positibong bagay, at protektahan at kustusan ang mga taong hinirang ng Diyos, bakit wala na silang lakas para magbayad ng anumang halaga at pagdurusahan ng kahit ano? Hindi iyon kapanipaniwala. Ang totoo, mayroon silang isang uri ng disposisyon na sawa na sa katotohanan. Bakit sinasabing ganito ang disposisyon nila? Kapag sangkot dito ang pagpapatotoo sa Diyos, pagsasagawa sa katotohanan, pagprotekta sa mga taong hinirang ng Diyos laban sa mga panlilinlang ni Satanas, o pagprotekta sa mga positibong bagay, tumataka sila at nagtatago at di ginagawa kung ano ang nararapat. Kapag may nakikita kayong problema at di iyon hinahadlangan, di pinagbabahaginan o di nililimitahan, at di niyo iyon iniuulat sa mga nakatataas, nagiging mabait lang kayo. Tanda ba yon ng kawalang katapatan? Tapat ba sa Diyos ang mababait na tao? Hindi ni katitin. Bukod sa wala silang katapatan, kumikilos pa sila bilang kasabwat ni Satanas, katulong at alagad nito. Wala silang katapatan sa tungkulin at sa kanilang responsibilidad. Ngunit kay satanas, lubos silang tapat. Naririto ang siyang diwa ng problema. Mm. Amen. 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 amen Ibinubunyag ng salita ng Diyos kung paanong di natin itinataguyad ang gawain sa pagiging people pleaser. Mm -hmm. Oo oh, ma ang... Ayon dito, gagawin ng mga tusong tao ang lahat para protektahan ang sarili nilang interes para mapanatili ang reputasyon nila. Makamundong pilosopiya ang isinasagawa nila ayaw makasakit. Umaatras pag isasagawa ang katotohanan para sa gawain ng iglesia. Oo nga. Isa akong ganong tusong tao. Pagkatapos maging leader, nakakita ako ng mga mas matagal nang nananalig sa Diyos at mas maraming karanasan. Kaya tingin ko, dapat may pagkakilala ako sa sarili. Pag di ko ito pananagutan, hindi ko na ito inaalala. Para di nila isiping pakialamera ako at sumama ang impresyon nila. Para di mawala ang magandang ugnayan ko sa mga kasamahan ko para mapanatili ang suporta nila. Naging tusok mapanlin lang ako at naging mapagpalugod ng tao. Nung makita kong may mga huwad na leader, hindi ko sila inalis. Kahit nasa sakop ng aking responsibilidad, hindi ako naglakas loob na mag-usisa. Natakot akong pagsobra akong nag-usisa ay lumagpas ako sa saklaw ko. Sinunod ko ang pagdipinansin ng mali, gaganda ang pagkakaibigan. Kapag alam mong may mali, tumahimik ka na lang. Mas mabuti pang manahimik kaysa magsalita. Pag-ingatan ng sarili, hangarin lang na di masisi. Pinanatili ko lang ang ugnayan ko sa mga tao at ang imahe ko sa mga kasamahan ko. Sinunod at ginaya ko ang pananaw nila nang di iniisip kung maaapektuhan ba ang gawain ng iglesia. Nakakita ako ng mga problema, pero hindi ko sinabi ang mga ito. Pinrotektahan ko lang ang sarili ko at di isinagawa ang katotohanan. Bukod sa tusot mapanlin lang ako, napapagod ako sa katotohanan. Akala ko mas mainam na manahimik sa pagkakamali ng iba para mapanatili ko ang ugnayan ko sa mga kasamahan ko at makakamit ko ang suporta ng mga leader. Hindi ko inasahang mabubunyag ako at maaalis ng mabilis. Ang katotohanan ay naghahari sa iglesia. Kaya kung namumuhay tayo sa satanikong pilosopiya, walang susuporta sa atin. Tama. May mga di angkop na leader doon, pero di ko agad tinanggal ang mga ito. Hinayaan ko lang silang makaantala at makapinsala sa gawain. Pinoprotektahan ko ang mga huwad na leader. At sa diwa, kumikilos akong kasabwat ni Satanas. Nilalabanan ko ang Diyos. Nung maisip ko ito, nakaramdam ako ng pagsisisi. Kung inalis ko ng mas maaga, ang dalawang huwad na leader, hindi sana nito naantala ang gawain ng iglesia. Nagnilay din ako sa sarili ko. Bakit ba lagi kong nararamdaman na ang paghahayag ng opinyon ko at ang paggawa ng maraming gawain ay masyadong pakikialam? Sa pagbabasa ng salita ng Diyos tungkol sa kung ano ang tungkulin, natanto kong katawatawang tawa pananaw na 'to. Sabi sa salita ng Diyos. Ano nga ba ang tungkulin? Atas ito ng Diyos sa mga tao bahagi ito ng gawain ng sambahayan Niya. Responsabilidad ito at obligasyong dapat pasanin ng mga hinirang ng Diyos. Isa bang uri ng mithiin ng tungkulin? Personal ba itong usaping pampamilya? Tama bang sabihin, pag nabigyan ka ng tungkulin, nagiging personal mo itong gawain? Talagang hindi yun ganoon. Kaya paano mo dapat tuparin ang tungkulin mo? sa pagkilos alinsunod sa mga hinihingi, salita at pamantayan ng Diyos. Pagkilos batay sa prinsipyo ng katotohanan, sa halip na sa pansariling pagnanais. Sabi ng ilan, sa sandaling ibigay ang tungkulin ko, hindi ba't sarili ko tong gawain? Ang tungkulin ko'y pananagutan ko. At di ko ba sariling gawain kung ano ang pinananagutan ko? Kung tatratuhin ko ang tungkulin kong gawain ko, di ba't magagawa ko to ng maayos? Kung hindi naman, magagawa ko ba ito ng maayos? Tama ba ang mga salitang ito o mali? Mali ang mga ito. Salungat po sa katotohanan. Ang tungkulin ay di mo personal na gawain. Gawain ito ng Diyos. Bahagi ito ng gawain ng Diyos. Dapat mo itong gawin ayon sa hinihingi ng Diyos at nang may pagsunod sa Diyos, saka lang ito papasa sa pamantayan. Kung ginagawa mo ito ayon sa kuro-kuro mo, imahinasyon at mga kagustuhan, hindi mo maaabot ang pamantayan. Ang pagganap sa tungkulin mo ng ayon lamang sa gusto mo'y hindi pagganap nito. Dahil ang ginagawa mo ay di saklaw ng pamamahala ng Diyos. Dito gawain ng sambahayan niya. Sa halip, nagpapatakbo ka ng operasyon mo, isinasakatuparan ng sariling gawain, kung kaya't di ito ginugunita ng Diyos. Amen. Amen. Malinawang salita ng Diyos tungkol sa kahulugan ng tungkulin. Ito'y pagtitiwala ng Diyos at atas para sa tao. Pag tumatanggap tayo ng tungkulin, tumatanggap tayo ng responsibilidad. Sa proseso ng paggawa nito, hanapin natin ang kalooban ng Diyos at gawin ng tungkulin ayon sa katotohanan at makakaayon tayo sa kalooban ng Diyos. Tama. Bilang leader ng iglesia, lahat ng aspeto ng gawain, Kabilang na ang pagsasaayos o paglilipat ng tauhan, pagsubaybay at paglutas ng iba't ibang problema sa gawain at pangangasiwa sa gawain ng ibang kasamahan ay responsibilidad ko at mga bagay na dapat ay ginawa ko. Mm. Pero binigyang kahulugan ko ang paggawa ng maayos sa gawain ko bilang pakikialam. Akala ko ang pag-aasikaso ko sa gawain at pag-ako ng mga responsibilidad ay sobrang-sobrang paggawa. Nasasama ang loob ng mga tao kapag ginawa ko ito. Hindi ko itinuring na positibo ang pagsasagawa sa katotohanan. Inisip ko sa pagsasagawa nito ay mapapahamak ko ang mga interes ko. Labis na katawatawang ideya ko. Kontrolado ako ng maling pananaw na ito. Di ko maituring ng tama ang tungkulin ko at binabaliwala ang kalooban ng Diyos. Nung makakita ako ng mga huwad na leader, hindi ko binanggit ito. At di ko kinumusta ang gawain na dapat ay kinumusta ko. Pinapanatili ko ang ugnayan ko sa mga kasamahan ko at ang posisyon ko. Hindi ko ginagawa ang tungkulin ko. Mali ang naging intensyon ko sa tungkulin, kaya akala ko ang pagsasagawa ng katotohanan ay pakikialam. Idinahilan ko to para di gumawa ng praktikal. Napakatuso ko talaga. Kahit di bilang leader ng iglesia, kahit bilang normal na kapatid na lang, kung makakakita ka ng mga antikristo at huwad na lider, dapat ka rin manindigan para ilantad at isumbong sila. Pagtataguyod to sa gawain ng iglesia at atin ding responsibilidad at obligasyon. Mm -hmm. Oo nga. Natanto ko rin na nung hinuhusgahan kung dapat bang maging tagapangasiwa si Dena, nag-aalala ako na kung imumungkahi kong alisin siya, iisipin ng ibang mayabang ako. At papalitan ko ang sino mang makita kong di angkop nang di sila hinahayaang magsisi. Sa usaping ito, bukod sa namuhay ako sa satanikong pilosopiya, hindi ko pa matukoy ang pagkakaiba ng pagmamataas sa pagsunod sa mga prinsipyo ng katotohanan. Sa salita ng Diyos na basa ko. Kung tuwing mayroon kang ideya o opinyon, basta-basta mong iginigiit na tama iyon at na iyon ang dapat gawin, nagyayabang ka at nagmamagaling kung mayroon kang ideya o opinyon na pakiramdam mo ay tama, ngunit wala kang tiwala sa sarili mo at matitiyak mo sa pagsasaliksik at pakikipagbahaginan, hindi ito pagmamagaling. Ang paghingi ng pahintulot at pagsangayon ng lahat bago ito isagawa ang makatwirang pagkilos. Kung sigurado kang problema ang isang bagay na natuklasan mo, at magiging kapakipakinabang kung sasabihin mo ito, pero di ka nangahas na sumunod sa prinsipyo. Ano ang problema rito? Kung nauunawaan mong problema ang isang bagay, bakit ka matatakot na sumunod sa prinsipyo? Isa itong malalang issue sa karakter. At may kaugnayan ito sa kung mahal mo ba ang katotohanan at kung may katuwiran ka. Dapat sabihin mo ang opinion mo kahit pa hindi mo alam kung tama ito. Kung may opinyon o ideya ka, dapat lang na sabihin mo ito at ipasuri ito sa iba. May pakinabang at makakatulong ito sa paglutas ng problema pag ginawa mo ito. Kung iniisip mo sa sarili mong, hindi ako makikialam. Kung tama ang sasabihin ko, di naman ako ang mapupuri at kung mali, iwawas iwawasto ako. Hindi bali na lang. Hindi ka ba niyan makasarilit ka suklam-suklam? Laging iniisip ng tao ang interes niya at di na isa sa gawa ang katotohanan. Yun ang pinakamahirap na bagay sa mga tao. Hindi ba't napakarami ninyong gayong mga pilosopiya sa pamumuhay at mga pakanas sa loob nyo? Maraming pilosopiya ni Satanas ang nasa loob nyo at matagal nang namamayani ang mga ito sa inyo. Kaya naman nakikinig ang mga tao sa mga sermon pero di alam ang katotohanan. Mabagal ang pagpasok nila sa realidad napakaliit ng kanilang tayog ito'y dahil ginugulo at hinahadlangan sila ng gayong mga tiwaling bagay sa ano namumuhay ang tao kapag kailangan niyang isagawa ang katotohanan namumuhay siya ayon sa mga tiwaling disposisyong ito sa mga kuro-kuro at pilosopiya kapag namumuhay ayon sa mga bagay na ito mahirap para sa taong lumapit sa Diyos dahil matindi ang pasanin niya at mabigat ang kanyang pamatok. Malayo sa katotohanan ng pamumuhay ng tao ayon sa mga bagay na ito. Pinipigilan ka ng mga bagay na ito na maunawaan ang katotohanan at maisagawa ito. Kung di mo ito nauunawaan, syak na di madadagdagan ng pananampalataya mo sa Diyos, lalo na ang pagkakilala mo sa Kanya. Nakalulungkot at nakatatakot ang mga bagay na ito. Amen. Amen. Naunawaan ko sa salita ng Diyos na kung mayroon kang ideya o kaya ay sarili mong pananaw, pero di ka naghahanap ng prinsipyo ng katotohanan, di ka nakikipagbahagi ng tungkol dito. Pikit mata kang nagpapasya na tama ang iyong ideya at gusto mong makinig sa iyo ang iba. Ito ay kayabangan. Kung ang pananaw mo ay mali, katawa-tawa, at di ayon sa prinsipyo ng katotohanan, pero lagi mong iniisip na tama ka at di ka nakikinig sa opinyon ng iba, ito ay kayabangan din. Hmm. Pero kung hinahanap mo ang katotohanan at natutukoy na ang mga pananaw at mga gawa mo ay ayon sa katotohanan at na pinangangalagaan mo ang iglesia, kung maitataguyod mo ang mga prinsipyo ng di napipigil, Pagpapamalas ito ng diwa ng katarungan at katapatan sa Diyos, hindi kayabangan. Oo nga. Isa pa, kung di ka sigurado kung tama ang iniisip mo, mayroon ding prinsipyo ng pagsasagawa. Ito ay pagsasabi ng kung anong nasa isip mo para ang lahat ay makakilatis at malaman kung paano gawin ang mga bagay. Mm. Kung si Abigail at Dena ay mga bagong leader na may maliliit na paglihis sa tungkulin nila, karapat dapat silang bigyan ng pagkakataon, tulong at suporta. Pero matagal naman na silang mga leader. Mahina ang kakayahan nila, hindi sila gumawa ng praktikal. At di sila makalutas ng mga problema sa gawain nila. Ang mga ganong tao'y mga huwad na leader. Ang pagtukoy sa mga huwad na leader at pagpapalit sa kanila ay pagtataguyod sa gawain ng iglesia at pag-ayon sa prinsipyo. Ito ay hindi pagmamataas, at hindi pagkakait sa kanila ng pagkakataon. Mm. Oo, Oo nga. Nakita ko na may mga problema sa dalawang leader. Pero dahil natakot akong masabihang mapagmataas, hindi ko pinanindigan ng pananaw ko. Namuhay ako sa mga satani kong pilosopiya, isa akong people pleaser. Nanood lang ako habang naaantala ang gawain at wala akong ginawa. Hawak ko ang titulo ng leader pero di ako gumawa ng gawain. Tunay nga akong huwad na leader. Namumuhi at nasusuklam ang Diyos sa ginawa ko. Ang pagkakatanggal ko ay pagiging matuwid ng Diyos at pagliligtas ng Diyos sa akin. Nagpapasalamat ako sa Diyos at pinagsisisihan ko ang ginawa ko. Nagdasal ako sa Diyos. Diyos ko, namumuhay ako dati sa satani kong pilosopiya. Pinagdaksilan ko ang katotohanan at dinamuhay ayon sa kalooban mo gustong gusto kong magsisi. Gabayan mo ako sa pagsasagawa ng katotohanan at pagpoprotekta sa gawain. Amen. Mm. Amen. Sa di inaasahan, nung nagbago ang ugali ko, muli akong piniling leader ng mga kapatid at hinikayat akong gawin ng maayos ang tungkuli. Nagpapasalamat ako na binigyan ako ng Diyos ng isa pang pagkakataon. Salamat, Salamat sa, Diyos. sa Diyos. Salamat sa Diyos. Kalaunan, naghanap ako ng landas ng pagsasagawa para sa problema ko at nakabasa ng salita ng Diyos. Kung taglay mo ang mga motibasyon ng mabait na tao, sa lahat ng bagay, hindi mo maisasagawa ang katotohanan at sumunod sa prinsipyo. At lagi kang mabibigo at matutumba. Kung hindi ka mapupukaw at hindi mo hahanapin ang katotohanan, wala kang pananaligat hindi mo makakamit ang katotohanan. Ano ang dapat mong gawin? Kapag naharap ka sa gayong bagay, dapat tumawag ka sa Diyos sa panalangin. Magmakaawang maligtas ka at hilinging bigyan ka ng higit pang pananampalataya para makasunod ka sa prinsipyo, magawa ang dapat mong gawin. Makakilos ayon sa prinsipyo, makayanan mong manindigan maprotektahan ang mga interes ng sambahayan ng Diyos at di mapahamak ang gawain. Kung kaya mong talikda ng sarili mong mga interes, ang iyong reputasyon at pananaw ng isang mabait na tao, kung ginagawa mo ang dapat mong gawin ng tapat at buong puso, tatalo mo na si Satanas at matatamu mo ang aspetong ito ng katotohanan. Kung lagi kang namumuhay ayon sa filosopiya ni Satanas, na pinananatili mo ang relasyon sa iba at hindi isinasagawa ang katotohanan, hindi sumusunod sa prinsipyo, maisasagawa mo ba ang katotohanan sa iba pang mga bagay? Mawawalan ka ng pananampalataya ng lakas. Kung hindi mo mahahanap o matatanggap ang katotohanan, tutulutan ka ba ng gayong pananampalatayang matamu ang katotohanan? Hindi. At kung hindi mo matamu ang katotohanan, maliligtas ka ba? Hindi maaari. Kung lagi kang namumuhay sa pilosopiya ni Satanas, walang realidad ng katotohanan. Hindi ka maliligtas kailanman. Dapat malinaw sa iyo na ang pagtatamo ng katotohanan ay kondisyon para sa kaligtasan. Paano mo matatamo ang katotohanan? Kung naisasagawa mo ang katotohanan, kung nakakapamuhay ka ayon dito at ito ang nagiging batayan ng iyong buhay, makakamit mo ang katotohanan at magkakaroon ng buhay at magiging isa ka sa mga ililigtas. Amen! Amen. Mula sa salita ng Diyos na unawaan kong sa pagiging people pleaser, pagpapanatili ng mga ugnayan ko at hindi ko pangangalaga sa mga gawain ng iglesia, pinoprotektahan ko ang mga interes ko kahit na nakakapinsala ito sa mga interes ng iglesia. Paglabag ito at pagtataksil laban sa Diyos, kung di ako nagsisi at hindi ko hinanap ang katotohanan, tsak natatanggihan at tatanggalin ako ng Diyos. Oh, oo. Ma. Nakahanap din ako ng landas ng pagsasagawa. Pag may nangyayari at gusto nating protektahan, ang mga interes natin, magdasal tayo sa Diyos. Hilingin na bigyan tayo ng lakas, itaguyod ang mga prinsipyo at pagtuunan ng mga interes ng iglesia. Amen. Amen. Sa pagsasagawa ng ganito, sa pagbibigay liwanag ng Espiritu, mas nauunawaan natin ang katotohanan. Lumalakas ang determinasyon nating isagawa ito. At hindi tayo na igagapos ng tiwaling disposisyon, kaya mabubuhay tayo ng mas malaya. Oo nga. Nakapagpasya na ako na mula ngayon hindi ko na pananatilihin ang ugnayan ko sa iba. Dapat kong isagawa ang katotohanan para mapangalagaan ang gawain ng Iglesia. Amen. Amen. Di nagtagal, na nalaman kong hindi magandang mga resulta ng pagdidilig na pinangangasiwaan ni Roberta. At hindi regular na dumadalo ang mga baguhan sa pagtitipon. Hindi pala gumagawa ng praktikal nagawain si Roberta. Bihira siyang lumutas ng mga problema at paghihirap ng mga baguhan. At madalang siyang mangumusta sa gawain ng mga tagapagdilig. May ilang tagapagdilig din na may masamang pagkatao na iniraraos lang ang tungkulin, nanlilin lang at puso, at di niya agad inalis ito. Alam na alam kong hindi na pwedeng maging tagapangasiwa si Roberta. Pero naisip ko, dati kong kapareha si Roberta. Kung malalaman niyang sinuri ko siya at gustong alisin, ano na lang ang iisipin niya sa akin? Iisipin ba niyang malupit ako sa paggawa ng mga bagay? Natanto kong gusto ko na namang panatilihin ang ugnayan ko sa mga tao. Nagdasal ako sa Diyos para bigyan niya ako ng lakas, para maitaguyod ko ang mga prinsipyo at mapangalagaan ng iglesia. Amen. Mabuti. Tapos noon sinabi ko sa mga kasamahan ko na iniisip kong alisin si Roberta. Sabi ni Jackie, matagal nang nangangasiwa si Roberta sa gawaing pagdidilig. Kung aalisin mo siya, mahihirapan tayong makahanap ng kapalit. Pero sa pagkakataong ito, nanindigan ako at hindi nakipagkompromiso. Tapos iniulat ko ito sa mga nakatataas na leader. At matapos ang pagsusuri nila, inalis nila si Roberta sa kanyang posisyon. Salamat, Salamat sa Diyos! Sa karanasan ko, natanto ko na ang namumuhay sa satanikong pilosopiya ay magiging kasuklam-suklam. Bukod sa ipinapahamak ang gawain ng iglesia, nagiging kamuhi-muhi din sila sa Diyos. Ang pagsasagawa sa katotohanan makapagbibigay sa atin ng ginhawa at kalayaan. Salamat Amen. sa Diyos. Salamat, Salamat sa Diyos. Sa Diyos.